Ayun na nga mga kawaray, bali sa araw na to ay may bumili sa akin ng dalawang sapatos. Jamarant Trivia 1, white tsaka violet. Sobrang ganda daw kasi ng paninda kong sapatos. Quality over quantity. Di totoo yan. Kaya naman, spike check muna tayo. Kita nyo yun mga kawaray, ganun siya kaingay. Talaga namang quality talaga. Sulit na sulit. Pagbola, unang sa amin. Dito nga mga kawaray, so bali nagpa-giveaway ako rito. 1v1 challenge. At syempre, pinakitaan din natin sila ng quality galawan, di ba? At magpasaya na rin ng mga bata. At sa galaw nga na to ay tinuruan ko siya kung paano pumunta sa moon. Sa kapunta to the moon, sa kapunta to the moon, sa kapunta to the moon. Sa kapunta to the moon, road trip, brum brum, skr skr, zoom zoom, sa fake. Sa kapunta to the moon, sa kapunta to the moon, sa kapunta to the moon. What's up mga kawaray, So for today's video, bali may customer ako ngayon at umorder siya sa akin ng dalawang sapatos. Jamarant 1 Trivia and kulay white and violet. So yun, bali piniprepare ko na siya para maihatid ko na yung sapatos na order niya. Kaya kung gusto nyo umorder ng sapatos mga kawaray, syempre ano pa bang gagawin natin? PM lang kayo kung gusto niyo magkaroon ng sapatos na quality. Syempre bago natin ihatid to, titesting muna natin siya. Spike check muna tayo. Kita nyo naman mga kawaray, kung gaano siya kaingay and talagang napakakapit niya. Kita nyo mga kawaray, so wala nang puwersa yun pero sobrang ingay niya pa rin. Dito nga mga kawaray, so balik kumain na muna ako bago umalis. Syempre, para kondisyon yung katawan natin at ibabiyahe ko pa to papuntang monumento. Doon ko to ihatid, At doon yung location ng customer ko. So, ayun na nga mga kawaray, So, palis na ako at nakita nyo naman, andito yung kabayo ko, si Miatsuki. Let's go mga kawaray! Dadali na natin, Ay, boss! Ito na yung customer natin, si Ryan. Gusto mo, laro muna tayo. Hindi na ako naglalaro. Puro bata pa player yun eh. Saan tayo? Kami na tiyo. Sa laro. Anan? Okay na, buksan nyo na. Ano yun yan? Ano ba yan? Yan, thank you. Premediate yan. Yeah, may libre pa yan. Bibigyan ni Sono. Testing nyo na. Saan na pagka may... Sanchez. Dito ka. Parang kay Uno. Kunot niya. So, shoutout kay Lamberto, number 1. Maray Moller. Tingnan yung mga ganun, Siyempre. Saan na si boss? Oo. So yan guys, bali size 8. Ano yung mapinong yun? Ano? Oh. May bola. Bola. Ulo, labanan mo ito ang biwas yan, So, kapag-giveaway tayo rito. May kipag-giveawan muna tayo sa mga player dito. 1 to 5 lang. Shoutout kay share mo lang. Share mo lang. Hoy. Share mo lang. Hoy, pare.
Send mo lang! Oh! Oh! Sa kapunta to the moon, road trip, brum brum, skr skr, zoom zoom, sa fake, no road. Hey! Nabubulong may camera. To the moon, sa kapunta to the moon, sa kapunta to the moon, road trip, brum brum, skr skr, zoom zoom, sa fake, no road, mga mata. Kobe! Oh! Galing, galing, galing! Shout out, shout out! Oh! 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 Sino ka? Nakita na! Nakita mo, sino ka? Pang! Pang! Woo! So yun guys, yun na yung pag-ibawin natin. Damit. Sir, napagod ako. At yun na nga mga kawaray, no? So nagpapasalamat ako sa customer ko kay Sir Ryan. Grabe, napakasulit. Salamat sa tiwala, sir. And hanggang sa muli. Alright! Listo. Yo, what's up mga kawaray? Sa mga masugid nating basketballista dyan, kung naghahanap kayo ng pang basketball at pang formang sapatos, kita nyo naman, napakaangas niya. Ito palang sapatos ay Jamorant 1, so napakaganda niya. Kitang kita nyo naman, napakaingay niya, di ba? And talagang napakakapit niya mga kawaray. So ito na nga, unboxing na tayo dito mga kawaray. At susubukan natin kung quality ba talaga itong sapatos na to. Tingnan nyo naman, napakaangas niya mga kawaray, oh. At sa mga gustong umorder pala mga kawaray, so PM lang kayo sa akin, oh. At syempre, dahil Ballis Life tayo, puro pang basketball lang yung binibenta natin. And talagang napakasulit. And may enjoy nyo yung paglalaro. Kita nyo naman, Jamorant. So yun mga kawaray, no. So ano pa bang inaantay natin, no? So PM na kayo, order na.